Thank you, Lord God. Salamat. Ayan. Hello po. Naku, ang hangin po dito sa akin. Welcome again to our channel, guys. Hi everyone! It's my birthday month, kaya meron akong natanggap, guys. Malapit na kasing birthday ko daw. Pero dapat hindi na pinipigil lang edad. Tapos nadagdagan naman. Oh my God, nadagdagan na naman. So, ngayon guys, nandito ako sa harapan nyo para ipagyabang. Ipagyabang ang yabang, ano. Now, I'm just happy to share it with you guys. Ang regalo na pinakamamahal ko sa buhay, ang asawa ko, ay ito. At gusto kong mag-comment kayo. Inbound. Ay, tinignan ko yung sa likod. Gusto kong mag-comment kayo at sabihin nyo kung magkakano ito. Hindi ko po alam ang presyo. Ayaw niyang sabihin eh. Ito oh. Kasi ang nakita kong nakamarka is mamahalin. Ang nakalagay sa box is Louis Vuitton. At saka orange siya. Orange na box. Nakita nyo guys. Orange na box. At ganyan. Naka-plastic. Meron siyang cover kanina na yung gift wrapper. Pero alam niyo, tinanggal ko na. Eh sabi ko, i-share ko sa inyo. Ito ang naisip niyang ibigay. Kasi alam nyo, ewan ko kung ito talaga ha. Kung ito talaga yung nakita kong bag ni Vice ganda. Na crush ko. Ang cute-cute na ganon, square na parang luggage na maliit, na bulinggit. Yun na nakita ko kay Vice. Eh sabi ko, gusto ko sana yun. Magkakano kaya yun, mahal. Aba naman, nag-order pala guys. Tingnan ko kung magkakano to, di ko alam. Paki-comment down below kung magkakano to guys. Kaya ako isinishare sa inyo. Ito oh. Naku, sama no, niregaluhan. Tapos gustong malaman kung magkakano. Ito, may box siya na ganyan, orange. Tapos, nakaganyan. At meron siyang pouch na meron ding logo ng Louis Vuitton. Tapos, eto siya guys. Ang cute, di ba? Ewan ko, gustong-gusto ko to kasi alam niyo ako, pagka umaalis, hindi na ako nagdadala ng kung ano-anong maraming rikotitos eh. Basta dito, mailagay ko lang yung cellphone ko, konting cash, at saka yung cards ko, ay okay na ako. Oh, di ba? Tapos yung ilagay ko lang is lipstick lang, and yung mirror na maliit. Ayan, okay na. Ayan, tingnan natin. Meron pa siya dito sa loob ng ganyan. Ano ito guys? Yung... What is this? Tapos ito, meron siyang unit price. Pero naging 0-0 yung price niya guys. Ayaw ipaalam kung magkano. Siguro, wala eh. Hindi ko masa kaya inaano ko sa inyo, tinatanong ko kung magkano guys. Kayo na lang magsabi. Kasi dito parang sinadya yatang hindi pa kita. Ayan oh, Louis Vuitton, bla bla bla. Ayan. At ito yung official receipt. Bakit hindi niya nalagay nga? Ano? Andyan lang yung mga code. Ayan. Ayan. Mga resibo. At meron pa siyang ganito. Ewan ko kung ano ito. What is this guys? Yung maliit na ganyan. Yung itatali dito. Ay wag, basta ilagay ko dyan. Tapos, meron siyang kasing ang liit na parang, ano po ito? Parang pendant. Ayun. Tapos, may box. Yun. Tingnan natin ang itsura ng bag. Tingnan natin, ha? Ang ganda pa ng box, guys. Akala ko kanina sapatos. Pero naisip ko, pero sinilip ko, yung bag pala. Sabi ko, sapatos, bakit ang liit? Mahaba naman ang paa ko. Ay, hindi pala.
Tapos sinilip ko, ayun, ito nga. Pero, alam nyo na, pagka may, ano yun, yung ikinatutuwa ko sa buhay, ay sinishare ko to everyone. Ayan. At ang cute niya guys. Ganyan. Ganito nga yung kay Vice. Nakita ko, lagi niyang dala-dala ni Vice ganda. Ayan. Tapos, ayan, nabuksan na ganyan. Tapos may ganito. Ano ito? Uy, may papel siya dito na nakadikit. Uy, tatanggalin pa natin ito. Ayan. Ayan. May nakadikit na papel. Talagang bagong-bago. Tapos ganyan ang loob. Meron siyang Louis Vuitton na logo. Tapos ganyan one. Tapos may zipper sa gitna. Ayan. Tapos ayun, meron siyang yung strap. Ayan, na meron siyang nakasulat na Louis Vuitton. Yan. Diba? Ayan. Ilalagay natin. Ganun ba? Ganon. Tapos, meron siyang ganon. Yung etiketa na nakadikit. Yun. Yung ganon sa loob. Ganon. Yung ganon. Yung ganon. Yung ganon. Yung, ayan o. LV nakalagay. Tapos, meron siyang code na number. Ayun o. Nakita mo. Tapos, ganyan. 1 and 2. Yun lang pala guys. Dalawang compartment. At tatlo. So, 1, 2, and then 3. So, marami tayong ilalagay dyan. Tapos, meron siyang packet dito. Ayan o. May packet siya dito o. Kung halimbawa, meron kang card, ilagay dyan. O, suksukan, lagay mo ang coin, ano kaya ilagay mo dyan. Tapos dun sa nakalagay dyan na packet, meron siyang nakalagay dyan na engraved na Louis Vuitton again. Ayan. O, ganun ang lining, pula na stripes. Tapos lahat ito, mayroon siyang Louis Vuitton, yung hawakan, ng zipper, tapos ito may plastic. Balatan natin. Meron siyang plastic dito eh. Oh. Ano? Nakadikit na plastic. Ayun oh. Ayun, tanggalin na natin para magamit na. Ayun. Lagay natin lahat dyan. Ayun. So, tingnan natin, try natin cellphone natin kung magkasya. Magkasya ang dalawang cellphone. One dito. Pego ba? Ay, dito sa dulo. Ayan yung isa. Tapos yung sa dulo, yung isa. Kasi dala-dalawa lagi ang dala ko. Ayan. Tapos dito, lagayan mo ng kuri-kuri. Nandyan yung lipstick, nandyan yung press powder mo na may mirror. And then, nandyan na yung konting money mo na cash. Ayun, ilak mo na. Okay, ready to go ka na. Bye-bye. Ayay, hindi ako marunong magsira. Ayan. Ayun, ganun mo lang naman pala. Very easy. And then ito, yung strap ay ilagay dito. Ayan, may lagayan dito. Uy. Ayan. Tapos may lagayan dito. Ayan. Oh, gusto nyo bilhin? Ako, regalo ng husband ko. Di ko pwedeng ibenta. Ayan. Ayan. Oh, ang cute, no? Ang cute. Pwede mong i-adjust. Medyo mababa. Gusto ko mahaba. Oh. Siguro naawa ang asawa ko. Kaya, iwan. Ayan. Ang cute, no? Oh.
Ayan, ganyan ang regalo niya. Thank you, thank you. Every time na dala ko to, ay naalala ko ang husband ko. Every time naman, lagi kami magkasama. So, no need na maalala ko siya. Always ko naman kasama. Oh, ayan. Oh, pwede ring handbag lang. Itago mo itong strap. Ganyan lang. Oh, ganyan lang. Pwede. Pwede. Pwede rin i-cross mo. Crossbody. Yan, habaan mo lang. I-ganon mo. O, di ba? Ganda. Nagustuhan nyo, guys? Oh, ganda. Ang cute. Cute lang siya. Gusto ko yung maliit lang na ganyan. Kaya, lagi ko sinasabi, gusto ko yung ganun. Kailan kaya? Sabi ko, naku, doon naman sila namimili sa Hong Kong. Doon naman sila namimili sa... Kasi nakita kong video ni ni Vice Ganda na namili sa Hong Kong. And then, minsan, namili rin siya sa BGC. Eh, kailan tayo magbiyahe? Sabi ko, kailan kaya? O Diyos ko. Alam nyo na, pag biyahe, pera na naman. Limpak-limpak na pera maubos. Ganon yun. Kaya, I am so blessed na meron nga, yung sabi ko nga, ang Bohol ay one of the most beautiful site para sa mga nagbabakasyon. Kaya I am so blessed kahit na hindi na ako lalayo, nandito na lahat, no? Mga resorts, mga pupunta sa mga sightseeing, mga restaurants, fine dining, marami dito. Pera lang ang ihanda kasi syempre mahal. ihanda ang tapwe. Ayan na. So, ayun. Ang cute niya. Oh, ito, ibalik ko. Ibalik ko yung strap. Parang ayoko yatang gamitin. Parang sayang, Parang sayang gamitin, guys. Ang ganda. Ang ganda. Laging dala-dala ni Vice Ganda yung ganito niya. Kaya, naku, gusto ko yung ganun. Ganun na kalaking ganun kalaki ang gusto ko na bag ko. Ayan. At nandito na. Ay, thank you. Thank you, happy thumbnail. Ayan. Maganda ba? Comment down below. Happy birthday daw niya sa akin to. Thank you so much. Thank you, Lord God, sa lahat. Hindi lang sa husband ko. Kasi kung wala ang God, wala rin. Kung wala ang God na nagbigay ng grasya sa lakay ko, hindi siya makabili nito. Kaya, ayan. Thank you, Lord God. Salamat. May bag akong beautiful. Ayan. Diba? Cute. Sabihin niyo naman kung cute. Ayan. Ang ganda. Okay, na-share ko na naman. So, thank you so much, guys. See you again on the next video. Sana naman, baka sabihin nyo, nagyayabang na naman ako. Ay, syempre, nagyayabang ako dahil may nagmamahal sa akin na nagbigay niyan, no? Hindi porket mga gamit na mamahalin, mamahal kaya yan? Ano kaya ang presyo nito, guys? Comment down below. And thank you so much in advance. Kung na-appreciate nyo itong video to, click yung like button and then mag-comment naman kayo. Give me some smiles and then sana naman i-share nyo naman sa mga kaibigan nyo ng gano'n naman lumago naman ang ating channel at maging masaya, mas masaya ang mas marami. No? So, thank you so much. Love you guys. See you. Thank you. God bless us all.